A recent SWS survey shows that the quality of life of most Filipinos stayed the same over the past year. Only 30% said it improved, while some 25% believed their life quality got worse. This translates to a net gain of +5, which was unchanged from the December 2023 survey. Net gains refer to the difference between the percentage of people who had better quality of life and people who had worse quality of life. Ano ito? Self-survey? SWS survey yan. Hindi natin alam kung sino nag-commission. But yun nga sinasabi dyan, out of 1,500, No, in other words, 1 in 3 are saying na So ang basis nila is opinion ng tao on their lives? hindi daw sila tawag dito, Ma-asenso Ma-asenso. or remains unchanged. So 45% the same, 30% say it improved, and 25% said their quality of life got worse. And alam naman natin yan dahil witness naman tayo, di ba? Yeah. Tataas ang gasolina, ang mahal ng kilo ng bigas, ang mahal ng mga bilhin. Ultimo luya, mahal, di ba? 200 to 300 per kilo ngayon ng luya. So talagang maintindihan mo ngayon yung mga tao. At the same time, yung iba wala ring trabaho. Di ba? Naisip mo nga na coming from pandemic, kasi people are expecting na nag-improve na. So pag walang significant improvement, siguro nalulungkot yung tao. Kasi imbis na nag-improve, nakita na tumataas, sabi mo nga, tumataas lahat. Di sasabihin nila, wala nang babago. Diba? Kaya nga, ang hiling ng mga manggagawa, taasan yung sweldo. Actually, on June 20, magkakaroon ng public hearing with the stakeholders ang DOLE, no? Yeah. Tsaka yung Regional Tripartite Board, na pag-aralan nga kasi itong hinihingi ng mga manggagawa na taas ng sweldo. Actually, 597 yung hinihiling nila on top of 610. 'Di ba, na basic minimum wage dito sa Metro Manila. Pero pag-uusapan nga yan, 'di ba? Kasi alam naman natin yung last wage increase na ginawa last year, when if I'm not mistaken, 40 pesos ang inangat, ano? Kasi kung titignan mo ang income ng isang Filipino family on the average, negative po ang income. What does negative income mean? Negative income means yung kinikita mo, in essence, hindi na napupunta sa pocket mo. It's because you're paying off debt and you're paying off food, which is minsan kulang pa. So sa cycle ka lang back to utang. Which is called also what they're saying, yung gap. What is that gap? Yung gap sa sweldo mo versus yung ginagastos mo for food. Malaki po ang wage gap natin. And we will never be able to bridge that in the next 3 or 4 years. So we have to address that issue right now, yung wage gap na yan. Yes. Kaya ko, gusto ko kasi makita itong Na, pakita sa iyo. Bakit din? Gusto ko na ipakita sa iyo yung yung living wage. Wow, yung antas ng pamumuhay ng mga pamilya. Dapat daw yaan ay 1,197 or 26,029 per month in order to live decently. Yeah, yun ang sinasabi ko, the wage gap. Ngayon, 610 lamang, 'di ba? Yung minimum wage ng isang manggagawa. So napakalaki nung sinasabi mo nga na wage 600 to gap. 700 is the wage gap. And usually, the wage gap only is pointing out to basic survival. Meaning, ano ba kailangan mo para mabuhay? Kailangan mo ng pagkain at tubig. Hindi pa taking into account nito. For example, sabi nga nila, you have to adjust already. What is the minimum threshold for living comfortably? What do you mean? Because meron ka ng, for example, El Nino, temperatures are reaching 40 degrees. So is now having more than one electric fan in your house basic survival already? Exactly. Sabi ng iba, yes, having an electric fan is tantamount to having food on the table. Kung wala kang electric fan, tas 40 degrees Celsius ang temperature mo, how will you survive? That's not survival. Not even decent living anymore, but survival. So we have to rethink for example, you're living in a place na mabaha. Now, is having an elevated house a basic necessity to survival? Yes. Dati, luho yan kung may higher ground ka. Ngayon, hindi na. Kailangan may second survival floor ka. yan. Because there are other factors na nag-iiba na. What did they say pag sa insurance? Yung clause nito? Yung mga acts of God God. clause, acts of God. Yun, parang ganun eh. May acts of God na tayong you have to take into consideration. Kaya, di ba, hindi lang, ano ba, sa isang pamilya, ano ba yung iniisip ng isang pamilya?
'di ba, sa gastusin. You have the food, yung basic necessities sa mga anak, kung ilang mga anak sila, yung renta ng bahay, transportation, going sa trabaho or sa eskwela. Napakalaki ng gastos. Kaya hindi mo maintindihan mo itong survey na to, 'di ba? We're drawing these information, data, and opinions coming from this survey. 'Di ba, na talagang alam mo yung antas ng pamumuhay ng mga kababayan natin ay hindi umaangat. And before we move forward, yung survey na to, magiging narrative to ng mga political parties come this elections. If noong 2010 to 2016, ang nag-elevate, bumawi tayo sa economy pero nag-elevate yung crime sa panahon ni Pangulong Aquino. So naging narrative ng campaign ni PRRD was fight against crime and drugs, which he won using that narrative. Ngayon, ang primary concern ng tao, parang hindi na lumalabas ang crime masyado eh. Meron pa, pero it's been addressed somewhat. It's been medyo nabawasan. Ano nagiging issue ngayon? Ang laman ng tiyan, presyo ng bigas, presyo ng baboy, presyo ng gulay, di ba? Gutom ang tao. So, ang narrative ngayon magiging political parties, sino ang mag-a-address nitong problems na ito? Oo. Nabanggit mo yung bigas na yan, di ba? Usapin nga yung imported na rice na bababaan yung taripa. Sinasabi nila, is this really, kumbaga, a good solution, enough solution? Or dahil gusto mo lang magkaroon ng magandang GDP growth or mga numero mo, pero those are aesthetic, ika nga, di ba, na numero. Dahil at the end of the day, kawawa yung mga magsasaka natin, di ba? Dahil mas favor dun sa mga imported rice. Kaya sabi ng ibang congressman sa lower house that belong to the opposition bloc, kaya daw ganito yung admin na to, looking for ways na medyong hindi pinag-aaralan is because ang platform of campaign aside from unity ni PBBM was the price of rice. Yun ang isa sa main come-on, gagawin 20 pesos. At hanggang ngayon, hinahanap pa ng tao yun. Sa ibang lugar sa atin, sa mga probinsya, hindi ka makakita ng 40-something o 48 pesos na per kilo na rice. Lagi 50 yan, 60. Ang decently milled rice na is 55 to 58 eh. Decently milled. Ang well-milled is already 62 to 68 pesos pag well-milled rice. Totoo yan. Nako. So, yun nga. Ito dun lang para sa context sa mga kaka-tune in lang sa atin. Ito ay derive. Yung mga opinion po natin, yung mga information that we're saying is derived nga base dito dun sa most recent survey ng SWS, where in fact, ang sinasabi nila, most Pinoys believe yung quality of life nila hindi nagbago or mas lumala pa. Hopefully, mag-improve naman yan. Of course, we all want to move forward.